So guys, meron po akong gustong ipakita sa inyo. Uh, isang lumang picture. This was taken back in 2004. Ito po ay galing sa funeral march ni The King Fernando po Jr. FPJ kung saan po libo-libong Pilipino ang sumama at nakiramay po sa kanya. Uh, nalala ko nun eh. College na ako nun uh, sa Santo Domingo Church. Uh, nandun po yung kanyang wake. So, ang daming Pinoy dumalaw is very much. As ito po yung kanyang funeral march. Eh, ang dami talagang nagmamahal dito kay Fernando po Jr. At uh, kung nyo, yung nakabilog. May nakabilog dyan. Kung zoom nyo yung, zoom nyo yung picture. Uh, that is none other than uh, then Councilor Isko Moreno Dumagoso na ewan ko parabang bang tadhana nakatadhana eh naka one sign nakaturo sa langit. Ito pong si uh, Isko Moreno. And uh, of course, itong si Isko uh, at that time eh bagong konsehal po siya. konsehal konsehal pa lang po siya ng Tondo at that time. Uh, pero of course, galing siya sa showbiz industry uh, kung saan uh, nakilala niya at uh, nakasama niya si The King at nakita niya kung gaano gaano kabait, kung gaano kahusay at kung gaano ka kaganda ng puso ni Fernando Po Jr. And uh, uh nung 2004, nalala ko, eh, talagang full support, full support at very much loyalista ni FPJ itong si Isko Moreno. Talagang kinakampanya niya sa buong tundo and uh, uh talagang, talagang naniniwala siya doon sa pinaglalaban ni FPJ na para sa mahirap, naiangat yung buhay ng mga ng mga pinaka pinaka nahihirapan sa lipunan. Pina, yung mga kababayan natin na talagang walang-wala. Uh, yun ang pinaglalaban ni FPJ sa kanyang mga pelikula. Yun yung kanyang pinaglalaban sa nung siya ay tumakbo bilang Pangulo. At uh, yun ang nagustuhan sa kanya ng milyon-milyong Pilipino. So, so sa akin, sa akin ha, nakakatuwa lang eh kasi itong picture na to. Uh, kung napanood nyo yung video ko about ta uh, Isko and FPJ, Uh, I think last week ko pinos yun, na where I made the connection na si Isko Moreno ang uh, ang mag uh, mag uh, mag papatotoo or si Isko Moreno ang magfo fulfill ng pangarap ni FPJ na magkaroon ng gobyerno na para sa mahirap at para sa tao at pagsisilbihan yung pong mga pinakamahirap po nating kababayan. Uh, I was, I was showing that analogy eh kasi uh, back in 2004 ang kalaban ni FPJ ay si Gloria Arroyo. 'Di ba? Sinasabi nga ni FPJ na siya daw ay nadaya. At that time ni Arroyo, 'di ba? Uh, I remember na 'di ba? Binakaw, ninakaw daw nila Arroyo kay FPJ yung pagkapangulo ng bansa at yun na nga hanggang magkasakit si FPJ at tuluyan ngang namatay. So, yun. so uh, from from 2004 at ngayon ang nakakalaban ni Isko Moreno sa pagkapangulo uh, is someone that is back by GMA by Arroyo din. So parang parang rematch ba? Or rematch ba? Or o ito parang ito na naman parang uh, on the on the uh, opposing sides na naman. Magkakalaban na naman. Ah uh, itong si si Isko. 'di ba? Daladala niya yung mga mga prinsipyo, mga pinaglalaban at mga pangarap nitong si FPJ o laban dito sa kabilang side. Ayoko na lang magsalita tungkol din sa kabilang side. Pero pero yun nga and I made also the analogy na nung 2016, 'di ba? Tatlo din naman yung main na naglalaban diyan, 'di ba? Uh, and one of them is Grace Poe si Grace po yung yung isa doon sa sa top 3 na naglaban ng 2016 and it looks like ngayon yung more more centrist more centrist na position uh, is being taken by Isko Moreno. Yeah? Na na nagsasawa na sa awayan ng uh, Aquino versus Marcos for the last 30 or more years, 'di ba? So so par parang you, you can you can uh, build that ano eh, build that connection eh, from FPJ o tapos 2016 si Grace po o, tapos ngayon si Isko Moreno. You know, ang isang funny thing pa diyan. ah uh, malay natin yung mga naglalaban-laban ng 2016, lahat sila uh, sumuporta kay Isko Moreno. O bakit ko nasabi yan? Yung top 3 na naglalaban si Grace po, di ba? ah uh, si Grace po posible, posible mag-Isko and si Pangulong Duterte ngayon natichismis ba? nakichismis di natin alam it, it can go either way so posible si Pangulong Duterte and even si Mar Roxas din <laughs> na, na baka daw mag-isko pero kasi uh, we we want ano na we want uh, we want to move on na doon sa doon sa awayan ng nakaraan it's time na magkaroon na ng ng gobyerno natatanaw talaga sa ordinaryong tao yan yung gusto ni FPJ noon eh And yan din ng yan din siguro nakita ni Isko dito kay FPJ. Kaya siya naniniwala, kaya niya pinaglaban si FPJ up to the very end, loyalista si Isko ni FPJ. And uh, parang parang ano nga eh, parang parang fate ba, parang destiny ba na pareho pa ng hand sign, di ba? Ay yung pinaglalaban ni FPJ, pinaglalaban din ni Isko ngayon. So, yon tingnan po natin, tingnan po natin na Uh, kung ito ba, kung ito na ba ang tamang panahon para once and for all eh, makamit. Makamit po yung pangarap na sinimulan ni FPJ nung siya ay tumakbo noong 2004. Oh, kung ngayong 2022 ba, kung ngayon na ba yung tamang panahon para dyan? Si Isko Moreno na ba ang tamang tao na, na tutupad doon sa mga pangarap na yon? So makikita po natin, syempre, of course, uh, alam naman natin eh, we are still 4 months away from election day. So, ayun. Yun po ang aking uh, yun po ang aking Mike 50 tungkol po dito. How Yorme back uh, in 2004, back in his early days as a councilor uh, is a is a very hardline FPJ loyalista. Loyalista po ni FPJ po 'yan. And uh, I'm sure na uh, he is using the inspiration of FPJ para po sa kanyang uh, naging uh, sa kanyang political career at sa kanyang pagtakbo ngayon bilang presidente. Para po hindi na maulit din yung pong mga yung mga nangyaring hindi maganda nung araw, di ba? So hopefully po uh, hopefully gabayan tayo ni FPJ kung nasaan man siya ngayon. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe po, Parate. Pilipinas, God first. Bye bye guys.